Magandang umaga. Umaga na ba? Ay, gabi pa pala. Hello sa 3 viewers. 4 na. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Good morning po, idol. Ay, shout out sa'yo, Jerely TV. Shout out sa'yo, guys. Headset nga. Ganitong headset, oh. Yung tutuloy mo, madala. Shout out, Jerely TV. Shout out sa'yo, guys. Magandang gabi sa'yo, guys. Gabi dito. Magandang gabi. Idol, miss you. Me too. Really vlog, magandang umaga, idol. Oy, idol. Magandang gabi din sa'yo. Alas 11 pa dito. Ay. Nagloko si YT kanina. Nagbaot. Mata ko parang ano, labo. I miss you, idol. Salamat. Ay, RTD, PH. Bye. Dito na naman idol natin. Kinihumana ni pautog kay live. Live na ko, walang pautog. Noli Umigan da Barbero. Hello po. Hello bro. Napadaan ako. Musta na? Ay, okay lang. Noli Umigan da Barbero. Maraming salamat sa pasok. Shout out kay idol natin si RTD PH. Nautog po ng dako. Magtuko na lang tag kuan day idol. TD. Tukod tag ka ng grupo ba? Wala utog group. Oh, bisitahin yung bahay ni Jerely TV. Ayan, napan niya. Maraming salamat sa inyong lahat. Uy, naging 300,000. Salamat sa 400,000 viewers na. Sabi ka mag-internet yan.
Mahal, hindi na pa. Jack Alin, shout out sa iyo, bay. Jack Alin, kumusta? Nung mata ko pag talagang nakatutok sa cellphone, labo. Maraming salamat sa 500,000 viewers. Jack Alin, shout out sa iyo, Jack Alin, shout out sa iyo, bay. Magandang labisan ka man sa sulok ng mundo. Kumusta? Ingat lagi. Noli Umiganda Barbero. Barbero, salamat bro. May bago ba compost bro? Gusto ko sana papanta sa'yo compost ko yung okay lang. May compost ka bro? Tingnan ko sa anong. Mas mabuti bro. Kantahin mo muna bro. Tapos i-post mo sa ano. YT. At i-cover ko. Para iwas copyright tayo ba? Hindi na internet dito. Nasa playlist ko bro. Hindi ko kasi kaya kantahin. Ang playlist ko. Hindi. Basta hindi ka sintonado. Yan. Kahit pa ano, sa akin naman hindi naman maganda yung boses ko. Hindi lang sintonado. Pangarap ko nga yung ano, mga R&B kung yung ganun-ganun. Sa pa pabalod-balod ba. Hindi ko kaya. Pang alter kaya. Pero di naman ako magaling sa ano, yung boses ko. Importante sa singer eh. Di ka sintonado. Yun. Kantahin mo bro. Maraming salamat sa pagsama. Kahit mga ng internet natin. Lakasan lang ng loob bro. Gana lang kanta. Oo, talaga, totoo yan. Huwag kang mahiya. Dapat yung compose mo, ikaw kakanta yan. Totoo. Pwede. Titingnan ko. Hindi naman ako namimili. Pwede natin cover. Kagaya nung kanta ni Idol Japper, kinaber ko. Isang ano na yun, isang practice. Kita mo yung kumantak ako, palagi ako nakayuko. Nandyan ang kopya sa baba. Buti na lang, pang-apat na take yun. Yung unang video, malapit lang matapos, nakalimutan ko yung tono, balik na naman. Palaw, noon, nakalimutan ko naman yung tono. Balik pag-apat. Pero isang practice lang yun. Pinakinggan ko lang yung kanta. At sabay tingin ng song hits, yung kopya. Para sa tama kung saan yung nota na to o tono. Maraming salamat sa inyo. 400,000 naman. Okay. Mag-message kayo at isa-shout out ko kayo. Magandang umaga daw. Okay, malapit ang mag 12 AM dito sa Pilipinas. Time check 11:58 PM.
Lakasan lang ng loob. Totoo yan. Tingnan ko yung ano. Marami ka nang na, ano, bro, yung nagawang kanta. Ganon din ako. Yung iba kong compose na buo ko di ko nag-isulat. Ako din. Ayo, Pastilan Wing. Swing Wing. Wing Wing Tampos TV. Talagang mahal ko to. Tika pa may itlog ano? Pero yung Wing TV Wing Wing Tampos TV. Tika pa may itlog ya. Basta mag-live. Istingan, disura. Parte ka budlay jacket cellphone ko to. Oh, right. Ba hindi mapindot ang pangalan? Kung ano na. Mga kasamba. Tulog na bay. Yung mata mo bay. Matog ka na. Kaya pa wing. Sila na. Kaya pa wing. Anak mo ninyo yung Ano yan? Ano yan ang jacket bay? Oo. Yung ano, mag-jacket ako, mawala yung ano wing, yung pangalan dito. Hindi ko mapindot dahil sa ano, hindi sa cellphone siguro to. Pag ano na, yung mga January, mga December katapusan siguro meron ng bagong cellphone. Dali na mapindot na. Bay, abangan mo dra, bay si Japper, kauli na bay. Quarantine daw sila. Yung sa post sa Facebook niya. Quarantine. Ano, Weng? Layo-layo man sila rin ay. Dili man sila dool risko ah. Layo kayong isa po doon, wala ta antawing. Mamayot sa ko nga. Mga gi sa kuwing. Cesar Laurente, mega shout out by Donex. Ay, salamat. Salamat, bay. Cesar Laurente, bay. Daghang salamat, bay. Maraming salamat, bay, sa pagpasok, bay. Wala man ko ga-jacket. Wala man ko ga-jacket. Tog naman diri sa amon. Ay, ito. Kana magpasaka ka wing og kanang live wing. Ara pa na up. Hindi pwede wing direct ganito nga live. Hindi ka makasaka no. Hindi pwede no. Ara pa na up wing no. Yung makasaka pwede kayo para sa emo ba. Nangabog ka by do next aron makakadto. Mga bug tayo. Nami. Cesar Lorente. Bay gawa ka pang Christmas kakanta bay. Background music. Sa city bay. Pwede rin. Ay, StreamYard. O mga. Ano ano ko ng ano. Up yang ring no. Salamat sa 6 million viewers. Really vlog. Katatapos ko lang idol gumawa ng intro. Hirap pala gumawa.
Buti idol. Sarap pala gumawa, buti idol, nag-live ka. Kanina pa ako nag-abang idol ha. Ay, shit. Maraming salamat, Really Vlog. Ay, maraming salamat sa jacket labas. Oh. Mm. Really Vlog, maraming salamat, bay. Talagang pareho kayo tumimingwing ko, hindi mangiwan. Nakasama palagi sa akin. Punta ka sa Google.com, search mo StreamYard, log in sa email account. Dito ka mag-login sa account sa imong YouTube. Tama. Dili. Pero may app ring. Tiningnan ko, may app ka naman, oh. May app siya. Itong si Wing TV, nag-reaction din siya sa video ko, yung kanta ko kay Idol Japper. Tingnan nyo channel niya. Nandoon. Ay! Ma'am Sandra, nahihiya naman ako. Shout out Sandra Bael dyan sa Abu Dhabi. Abu Dhabi ba? San? O Dubai? Shout out. Nagba-vlog ka na san? Nag-vlog na ka san? Pag-vlog san kay Opo ko ya Abu Dhabi. Abu Dhabi, Sandra Bael. Nag-vlog ka? Ngin para apps siya pero this site yan ang StreamYard bay. Pasensya ka na Wing. Campus TV. Bubu kasi ako eh. Bubu. Si Sir Laurenti tama ba para makapalit makapanig sa inyong balay. Makapanik. Wala ka nag-vlog na san? Pag-vlog san? Ayos kayo kay basta sa abroad. Lasing ka ba? May tama ka ba? Wala. Grabe, Wing. Hubog yung tanaw sa kawing. Pasangin nila. Pagkamulan naman tayo ng lasing ni pag-vlog san? McDudes 26 not sok. Present dol karon kini. Karon pa jud taon ko ka online. Ay salamat. Bay gawa ka pang Christmas na kanta bay patok bay. Sige magabalik-balik Wing. Gawa lagi ko Wing. Sige kantahan ako Wing ha. Magawa ako, maguna-una ako. Gawa ko yung hindi mapindot lumuti na yung mukha ko. Uhon ko ya san? Kuan ba pag-vlog? Lasing ka. Sa Milan, may gawa ko sa puhon ko yan. Gilo kayo nagbungot mga kahugot. Si kabungot, gilok majugbungot, mas gilok na swingin, kaya ginabutangan niya gel. Yung bungot niya. Ni uli ni atong Idol Japper sa iyang lugar. Oo. Uli. Pero mao lagi. Layo po na dire. Wala naman signal. Uding mangga hinay akong signal san? Ario Channel. Good morning.
Salamat sa pagtasok, bay. Strong Official Vlogs, pa-shout out Lods. Ray ng Tansa Cavite. Ay, Strong Official Vlogs. Shout out sa iyo, bay. Diyan sa Tansa Cavite. Kumusta kayo yan? Pasensya na kayo sa ano ko. Hihina ng internet. Welcome sa 6 million viewers. Support naman idol sa channel ko. Oh, sige idol. Lami man pagilok-gilok tong bungot ni kabungot. Oh. Lami pagilok-gilok to. Hibaya pagkatirada ni mo sa nabigrani dulu kuha tayo. Nun take 4 yun. Grabe ka upat to na ko gikuan doon. Kanta ko pa kalimutan ko sa tono. Lisod ba yung tono to? Ang kanta. Dili familiar ni mga tunong ba di para na di kagaya ng mga kanta, di ba? Magka halos parang sisitulado ka. Hindi mo makuha yung ano tono. Internet na ako. Suga eh. Ikat-kat ang kuring by donate sa signal mo para makusog. Lapit ba si Idol Japper sa inyo, Lods? Layo. Mga 9 hours. 9 hours, 6 hours. Ganyan, dipulog. Lakas ba ulan doon? Wala namang ulan. Hina lang talaga. Dito. Kanina umulan. Siguro. Mga 12 naman. Oh, lakas na. Yata sabi ng papa ko 6 hours. Salamat 8 billion views. Maraming salamat sa inyo lahat. Pasensya na kayo sa internet ko. Minsan mahina. Minsan lumakas. Sana naman eh. Atay naman eh. Eh. Lord. Ila kay Idol Japper. Layo di pulog. Mga 6 hours o 9. Yan. Kailangan pa ng budget talaga pag pumunta noon. At isa pa, delikado pa, kaya quarantine pa. Pagkadto ka ito, napuyo ka sa barangay. Uy. Electric pan. Yun pala, pagkamalang ulan. Teka muna. Hindi ko na malayan. Lakas pala ng electric pan ko. Number 10 ang under nila, grabe. Lumipad yung budget ko. Pumunta ka doon, Lods. Kaya kulab kayo bukas ulit subscribe sa'yo. Oo nga. Kung pwede pala, puntahan ko. Idol ko yan eh. Idol din ninyo. Idol natin yan. Pero hindi. Wala. Higpit. GCQ kasi pa dito. Balik. Dabor din Norte kasi ako eh. Natawa si Ma'am Sandra Bael. Ha. Rebelialito. Shout out, bay. Maraming salamat pagpasok, bay. Abi, loading ako, bay. Ako siguro loading. Hindi ka loading, wing. Ako yung loading, wing. Oh. Tanggap ko yan, wing. Tanggap ko yan, wing.
Huwag mong sisihin sarili mo nga loading ka. Ako ang loading mo. Idol musta sabi ni Rebilla Lito. Shoutout sa'yo, bay. Rebilla Lito. Shoutout sa'yo, bay. Magandang umaga, bay. Stilan, bay. Tahimik ng paligid dito. Tahimik na. Para ding lugar ko dito. Dati itong Palayan. Palayan. Sakahan ba. Pinuno ng gobyerno, bahayan, lahat. Kaya hindi pa masyadong daming bahay. 100 pa kami dito pero hindi pa dikit-dikit. Kaya paggabi, pag hulang silingpan, talagang hilik lang ng anak ko. Marinig ninyo. Hilik ni Dimpulsan ba? Super cut, 100 pesos bay. Oh, pero sa amo abay, dili na sakyo super cut bay, wala na bay. Diretso na. Bakdo, murag artista si Idol Japper ganyan na paglakaw. Oh, mingaw po ba tanawon bay? Mingaw po tanawon. Kina nagtanaw ko mingawan po ka ba? Murag ma-feel po nimong ilang katong gibiyaan dito ba? Kung sige bati nila to. Si Ma'am Sandra Baelo, Kuya more videos Bisaya to Tagalog translation. Kay Kuya na isa katawa kog banat parang si tatay ko. San? Matagal yun siya pumunta dito, tagsara to mo ni Bisaya na nato sa ta. Tagsar to siya mo ni Drisan. Ako mtong uyuan. Samba lang to ba? Pero pag balik to, jamingo na po ko to. Ako lang tong bilihan og iusi. Wala na. Dula ng 10 minutes video. Rebilla Lito, bay. San ka sa Tagum? Sa may elementary, sa Mangga. Unahan sa high school. Mangga. Ario Channel na Idol nagulan. Wala na. Yung kasi yung Idol yung ceiling fan ang lakas number 136 siya na volume. Yung mga bedsheet ko mga hotdog lumipad. Kaya nga pinatay ko na. Yan isan, katawanan kay isan. Mabalik to Drisan. Palitan na kong sirilyo, 10 minutes video na. Kaya pakig-upper, mapabayad po. Papalitong balburo. Kaita. Maraming salamat sa inyong lahat. Kanina, Ario Channel by Ulan. Lakas ng ulan dito. Kusog yung ulan dito kanina. Dalara po. Super cut wing, sakyan wing. Gikan sa inyo ha, tingali wing. Halin sa inyo ha. 1 pesos bay. Pero dito sa among wing, hindi na, land by land na lang, diretso na. Pagpupunta kami ng Dipulong, Sambonga del Norte. Pero quarantine ka. Sila Idol Japper nga, nag-post siya sa Facebook niya, na-quarantine daw sila. Yan nga, 16 days, 15 days. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Bakdod sa datsok. Asa nga street agion ang inyo Tagum dulo. Sa kanang naida ko nga hotel na Big 8. Diya kanto Big 8.
Sulod, tumoy. Diha kanto. Katawanan gali kisa no. Kung padulong ka dito bay, nasa tuo siya ni big it di sulod skilid. Ayaw dari speakers. Liko. Kipunarya na. Likat. Tagay kapi ya. Ayaw di liko sa pikas kipunarya na. Layo ra sa apukon inyo dol. Ang tumoy, street na ni siya. Tag-anan mo sa big it. Mangga. Una, high school. Sunod, elementary. Na nami sa tuwa. Sa unahan, padulong na po ko na. Bay, magpatato ko. Sa puwet bay, lagyan ko. Hugot ni Dunix. Oh my goodness. Nakakaiyak yung plano mo yun. Nakakaiyak ang plano mo yun. Ay, Diyos ko. Magpatato ka sa imong lubot, weng. Magpatato po ko sa kong pitoy. Wing, wing. Butang na wing. Nakakaiyak yung plano mo, weng. Talagang totoong love. I feel you. Oh my goodness. Lagos mama. Basta ano, panoorin nyo live ni Wing Wing. Umaga. Saka ako. Wing, mamaya Wing. Saka ako mamaya Wing. Joke tayo Wing. Maricar Separado. Ay, shout out sa asawa ko. Oh my goodness. Nandito lang aking commander. Mag-behave na ako. Hindi na tayo mag-usap ng parte sa chicks niya. Kaya nandyan na asawa ko Wing. Idol, wala kang bagong recording. Wala. Sa una, noon Ario Channel, by banda ako, recording sa ano? Recording kanta? Kung sa kanta ba noon, dito sa amin sa Tagum, may mga, ano, di ba, uso yung mga Bisaya, yung Bisrak, gaya yung, ha, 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 katawa, yung mga kandang, mga, kumot-kumot, na, ano, naabot din sa Manila. Ano, Bisrak kami, banda ko dito sa Tagum. Nag-record kami sa Davao. Yung jingle dito sa Tagum, na Tagum City, nandyan sa, ano, sa, upload ko yan dito sa YT ko. Nandyan, yan ang tinimsong dito yung isang mayor pa, Tagum City. Banda kami dito, mga Bisaya yung mga kanta namin. Vocalist, guitarist ko, vocalist, guitarist. 2017. Oh, 16. Bisaya, Bisaya. Abiweng, Bisaya. Si Keper, nasa ilaha. Nag-hilper mo to siya siyang papa ganina, weng. Nag-hilper siya, imbalmer man papa ato. Totoo. Si Keper. Katong yung nag-live mi kay isa daw, weng. Tawagan siya. Wala daw helper ya papa. May pinakyaw ba bahay, private, patay. Doon nag-helper siya. O idol, kailangan talaga sila quarantine kasi magaling. Galing sila dito sa Manila. Oo nga. Pero okay naman sila. Ingat lang sila. Oo nga. Ano, si paninigurado lang. Protocol kasi yan, di ba? Yan na ang ano, sa Bisaya patakaran ba? Pag galing ka sa mga lugar na mga hip na may maraming cases, pagpunta mo sa nun mga ano, sa mga bundok-bundok, mga bukid, quarantine ka talaga. Sample naman dyan para malingaw sa muka ng gabiin ng kasabaan ko. Pagalitan ako. Labayon ko ato, ganirulawing. Pagkantahon,
Baka kantahin ako ni Wingwing. Wingwin. Hagisan ako ng anirula ni Mama. Delikado. Ang ihi ni Mama Wing. Delikado. Meron na yung tetanus. Lala pa yan sa kagat ng aso. Pag batalsikan ka ng ihi ng matanda. Hinay mo tinubay. Marco Agustin, pa-shout out naman ako idol. Marco Agustin, shout out sa iyo, bay. Maraming salamat sa pagpasok, bay. I love you, bay. Gawa ka ulit ang song do. Mga love song na naman, love song. Yung walang copyright, yung original composition talaga. Gawa ko. Love you to dol. Ay, sana. Yunson Official TV, shout out. Shout out by. Oh, Yunson Official TV. Maraming salamat, bay. Maraming salamat sa pagpasok, bay. Maraming salamat. Shout out sa iyo, bay. Shout out, bay. Nakalimutan ko yung nandyan pala yung asawa ko. Maricar si Prado, I love you very much. Mwah, tilap. Ganyan talaga pag love yung asawa mo. Pag love mo asawa mo, ganyan mo. Mwah. May islamang ganyan. Meron yan. Problem yan. Tingnan mo. Maricar si Prado, nag-heart, wing. Ginananan ka kasi, Ginananan ko. Nag-heart. Tingnan nyo. Di ba totoo yung sinasabi ko? Haba ng alam mo ito. Grabe. Dila. Di pansin nyo. Salamat, Dol. Dol, wala pa ka na monetize, wala pa man good ads sa imong mga videos. Wala pa. Di ba dugay naman matagal naman ako ang YouTube. 2016 o 17 na murag na diha. Ang YouTube nako. Hindi ko lang naalagaan, baliwala ko lang. Ngayon lang ako nagsunod-sunod. Meron na siyang 1,000 plus na subscriber, pero noon pa ito. Siguro wala na yung mga subscriber na yun, patay na siguro yun. Ngayon ko lang binanatan, nag-apply ako. Una, ganito lang ang nangyari sa YouTube ko. Nag-apply ako kasi umabot na ako ng 4,000 hours noon. Apply ko. Yung mga video ko noon, yung mga parody, re-upload, yun ang isa mali ko kasi hindi ko pa alam, hindi pala pwede. Nag-re-upload ako ng parody yung Pacquiao Torman, yung dinab na Bisaya. Yun, nag-view siya ng happy 300,000. Yun ang nagdala sa ang video 15 minutes yun. Yun ang nagdala sa watch hour. Wala pag-apply ko. Hindi tinanggap. sabi ni Whitey, i-edit ko daw, i-erase ko yung iba hindi sa akin. Yan sinabi niya. Pero pwede na, meron na, pinadala na kami mga 1 buwan, tapos noon, pinadala na kaya nga, pwede na daw kami mag-apply. Pero i-edit daw. Yan. Huwag kayong mag-upload ng gano'n talagang mga re-upload video. Yung na-upload na sa iba. Pwede reaction. Lagyan mo ng salita-salita. Ganyan. Yan kagaya ng mga busing natin, yung mga kasuword ba, yung mga reaction kay Idol. Pwede yan. Sabi ni Wingwin, try mo Nobra Pante challenge by Urtahong ni Carla, sigurado trending. Sana Wingwin. Try mo Nobra Pante. Pahubaon ko ni Wing.
Naman ko'y kagid sa lubot, wing. Dili man, di man, wing. Di man flawless akong lubot, wing. Daro na si wing. Ay, papantihon man ang kuhan eh. Idol dong abay naman request lang bro. Dito, gabi na kasi. Arya channel bay. Parody man na good vibes ba? Nobra panti. Ano hon mo na wing? Ano ko? Magnobra ko. Ano mo na wing? Si Wingwin kasi Ilonggo to Ilonggo. Intindi siya ng ano, Bisaya. Si internet na naman. Yung ano kasi, wag hindi, wala plano yung didiretso. Dali na akong makagawa. Pero pagpaplanuhin ko, akan gawa ako ng kanta, sulat ako. Hindi matapos. Dami akong ganyan. Basura lahat. Pero yung parang ano, kumbaga biglaan lang. Yun. Maggawa ako yung kay Idol Japper, biglaan lang. Yung nakita ko yung ano, mga ginagawa niya. O ang kanyang ugali. Dali lang, diretso na. Pero paplanuhin ko, agaw ako ngayon, o ganun. Wala, hindi ako makagawa. Ay, Jimilia Lozada, Jen, magandang gabi sa'yo. Ito, magandang dilag din, no? Si Jimilia Lozada. Mga mabait na mga kasamahan ng asawa ko to. Sa trabaho. Yan si ano, si Jimilia Wing. Nasabi ko na mabait wing kasi madak siya ng microphone wing. Soon. Dami dito sa yung umanga di ayul sa room. Maraming salamat sa inyo. Grabe. Talaga. Maraming salamat sa inyo. Guys ko sa lahat dyan. Ani, mga kasama ni Aryo Channel dyan. Salamat. Kasi mabait. Siguro. Salamat. Salamat. I love it. Salamat. Daily vlog, sayang yung idol. Sayang yung idol, pero okay lang yung malapit ng isang kimbot na lang yan. Mabuo yan, idol. Dasal lang kasama ko lagi. Maraming salamat. Really vlog. Maraming salamat talaga. Tiyaga lang talaga. Maabot ko rin yung WhatsApp. Mga yata, mga 700 na lang yata. O mga 600 plus. Dili, pag-ingon ba, secret? Tama, no? Secret pa lang yun, Weng. Sabi ni Jimila, hindi pala totoo yung padala na ko ng unboxing niya na microphone, secret pala yun. McDods, naog sa kodol. Lugtoy na ko, trabaho na po. Kung marunong ani ugma para ipakaon sa liba. Anak yun na ba? Sige, McDods, salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Matulog naman unta ko kuan, Gimelia. Jin, matulog naman unta ko karon. Makamata mo sa mga agok di ko katulog. Makamata ko sa mga agok di ko katulog. Okay, 6 million. Maraming salamat sa inyo lahat.
Hindi naka-charge ang cellphone ko. Maraming salamat sa pagsabay. Tahimik na ang paligid. Wadto ka mo sa akong balay. Usayaw ta bodot. Igot Dunix ba? Wadto ka mo sa akong balay. Oh! Maya, Wing. Punta ko, Wing, ha? Sayo ta bodot, Wing. Ay, Diyos ko, Lord. Kada buntag ra kay makuan, Wing. Kada buntag ra day live mo. Wing, i-accept akong message Wing ba sa imong Facebook para magawas dito. Nag-message ko dito, Wing. Kulang na lang siya og okay. Simong message ko dito. Sikreto mo na yung Facebook eh. Dito ito mga mukha, Wing. Sorry. Maraming salamat sa inyong lahat. Kanina umabot tayo ng 10 million. Ngayon, 6 million na lang. Yung iba, magandang gabi lang, lalo na yung mga OFW dyan. Ingat kayo. Maraming salamat sa pagpasok. Maraming salamat sa inyong lahat. Wala ka nag-vlog, Wing? Okay, 7 million viewers. Salamat sa pagpasok. Ricky Peñalosa, bye, naka-play ka sa ko. Naki-check na lang sa watch time mo Saudi Arabia. Ay, maraming salamat. Bye, Ricky Peñalosa. Maraming salamat, bye. Sa tulong, bye. Malaking tulong yan, bye. Maraming salamat talaga, bye. Bye, naka-play ka sa laptop ko. Pa-check na lang sa watch time. Shout out kay Ricky Peñalosa dyan sa Saudi Arabia. Maraming salamat, sir. Bye. Idol, basta always pray. Darating, huwag ka lang tama. Talagang huwag tayo mag-chicks. Pwede lalaki lang pa. Sugod na may lood ang lalaki. By the next, nakagat. Isang kuring akong signal. Gipaak daw sa iring yung signal, oh. Wala. Ano ginaload mo, Wing? Wing, ano ginaload mo? Di ka na Wing? O ano? Wi-Fi? Salamat sa inyo lahat. Magandang umaga. O magandang anong araw sa lugar dyan. Anong araw, anong oras. Maraming salamat sa pagpasok. Hello, Sir Ricky Peñalosa. Oo, hello daw, sir, sabi ni Wingwin. Si Bay Ricky Peñalosa, tinutulungan ako niyan, Wing.
Nag-pray din yan, Wing. Pahak mo daw ang kilay, Wing, oh. Wala akong kilay dito. Bakit kaya? Bunti lang dito ang kapal. Bakla siguro ako. Makaitan ko na lang to, lagyan ng eyebrow. My God. Hey, oy! Hey, ate! Shout out sa'yo, ma'am. Magandang umaga. Umaga dito. 12:41 AM. Shout out. Loading ka, Wing. Kasi loading ako. Tog na, oy, kuya. Di mo, dili mo katulog. Ma'am? Matugaw ko sa kong hagok. Bali ko katulog sa kakusog sa kong hagok. Ricky Peñalosa, Wingman, hello, shout out sa iyo. Thanks sa pagdalaw sa buhay ko. Oh, salamat, Wing. Tuslok na. Hina internet dito. Grabe. Salamat, Ma'am Lisa, sa sa lakay dito sa kong balit. Ay, kalbuwa yung kilay ba? Makagat siguro. Ma'am Lisa, kulayan kita. Ang internet, inay. Ay, litsugas. Wala na. Yung napokus na yung lagos ko. Kabalo na siya, oh. Bakulay naman dyan. Oo nga, kabalo ko. Pero, na. Ay, Diyos ko, natsambahan og top. Baba niyo, bahay niyo dyan. Tinuslukay mo. Halit sugas. Maraming salamat sa inyong lahat. Lalo kay Ma'am Lisa Hayate sa pagdalaw dito sa bahay ko. Huwag ka lang magbago. Huwag ka lang magbabato pick para sa pamilya mo yung ginawa mo. Makuha mo ko. Oo nga. Totoo. Sabi ni Aryo Channel, huwag ka lang magbabato. Totoo yan. Ginawa ko rin ito, sir. Bye. Para pauwiin ko yung asawa ko kasi tagal na rin yung LDR. 6 years. Isa rin yan dahilan. Kasama ko mag-vlog. Ikaw ay wala pagkakadok-dok sa ko balaya. Totoo dok-dok. Dok ko na lang bayan. Dok na. Wing. Padok-dok daw sa balay si Ma'am Lisa, Wing. Dok-dokon ko na niya, Wing. Lisod yun LDR ay. Lisod yun kayo, ma'am. Tinuod lang. Isa po ni sa dahilan, ma'am. Para mag-uban na niya. Kami daw mag-vlog. Ako alalay, wala. Lisod kayo. Tapos yung Pasko. Wala siya Pasko. Wala siya Valentine's. Wala siya birthday ni mo. Wala siya New Year. Lahat. Birthday ng anak mo. Wala siya. Lahat wala. Ito na ang dahilan. Pinupursigi ko talaga. Kita nga niya, screenshot ko yung yung WhatsApp kulang ko. Kada may madagdag ko. Masaya siya. Alam ko rin na prosigido rin siya magkasama na kami. Yun talaga, isa.
At higit sa lahat, makatulong tayo. Yan. Sabi, pera, dahilan mo nag-YouTube ako kasi para makatulong. Ano naman pag wala kang pera? Gani iya. Sabi ni Lisa gani ayaw naman diha. Oh, tama day. Tama day. Les? Na may it's, di ba na may it's Lisa. Oh, ganyan pagbasa niyan tama. Lisa. Oh, dikitan po natin si Lisa Hayati, mga kahugot. Oh, dikit. Yung bahay niya, binaba niya. Dukdukon ko na yung balay mo. Lisa? Sabi ni Lisa, yung dukdukon. Ano, sabot kag dukduk, weng? Bal, ano na, dukduk? Maulot na magmam gawin. Hindi mo. Kitag mga Pilipino pag ma'am. Ano? Naandam na to ba? Sanay na to. Ma'am, sir, boss, kuya, ate. Yung ganyan. Pero okay, ma'am. Lisa lang, Lisa. Hello daw, Jean and Nere official. Sabi ni Wing Wing Campus TV. Hello. Uy, nandito pala si Jean and Nere. Hindi ko nakita, sorry. Sorry. Jean and Nere official. Shout out, migo shout out. Hindi ko nakita. Sorry. Minsan nakamasok din ako sa list nila nito. Okay din ito sila. Pagbuntis. Yung nakapasok ko, ano naalala ko nun yung ano, ilang biik na baboy na napatay. Shout out, mega shout out, Jen and Nere official. Puntahan nyo bahay niyan. Ano yan, okay rin. Hi, kamusta po kayong lahat? Oxlord, katatapos lang mag-ilasaw. Maraming salamat sa pagpasok. Bisaya po mo, Ma'am Jen Anere? Dan ako sa iyo, hindi Lisa, yate. Tapos na daw, sabi niya, gidukdok na daw yung balay. Les. Duwing gikusok. Ay, kusga yung dukdok ni Nayag, dukdok eh. Dikit na kayo kay host. Congrats hindi Lisa, yate. Congrats. Sabi ni Wingwin. Salamat Sir Wingwin. Kana si Wingwin Les. Buutan na. Pag pumasok ka sa live niyan, tutulong yan. Sa LS niya. Pumasok ka, handang tumulong yan. Kung baga, sa elementary yan, malaki ang ranggo niyan sa Boy Scout. Yung panyo niya dito, ahas. Anabot na mo, congrats day. Congrats Ma'am Lisa. Oh, Lisa, ma'am na po. Congrats Les. Kinaabot na jud imong WhatsApp may pagka ako kulang 600 ka pin na lang ako taon, kaloyan. Bakbakan talig maayo ni. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Kailan ako sa ay hagbayaran na. Ay, dugay na. Yung dugay na ka nakadukduk. Ang Lisa, ako. Nakadukduk naman ko si Molis. Ay, Bernas, vlogin nyo eh. Ay, Diyos ko. Kasama din ito ng anak ko, Weng. Kini si Bernas, Weng, kasama ng asawa ko sa trabaho.
Shout out sa inyong lahat doon. Bernas Vlog in UA, nagbablog din ito. Nag-umpisa pa lang. Dikitan po natin si Verna. Pasok ka mo sa ilis ko. Makahilak ta mahilak ta matuwa. Ano, Les, pag mag-ilis yan si Wingwing tapos saka ano ko, maakyat ako. Talagang ano, masaya yung ano, talagang katawa tantanan jud. Bernas Vlog UA, nagdalipias kang kay busy kayo. Busy ka, Bern? Aryo channel support my channel. Aryo channel tamsak lang po. Supportahan nyo na doon si Aryo channel. Kapoy sa work. Oo talaga. Bitaw kapoy, bitaw kay Bern. Hello, Bernas Vlog nyo. Hello daw, sabi ni Wingwin. Wing, pumasok naman yan sa ano, sa LS mo. Yung hindi ako umakyat. Ang main dating sa'yo, Sir Wingwin. Salamat sa inyong lahat mga kahugot sa pagpasok. Sa pag-stay sa muntikong hardin. Okay. Please, Wingwin tapos TV. Ako man Inday Lisa ang legit. Ko second account andyan sa'yo. Pero main ko dyan na lahay. Kanta ka baby. Ay, Diyos ko, gabi na, matakan mama ko, masapan ko, lo, ikaw, Kilala kita, sir. Kay Idol. Sir Wingwin, kilala daw. Punta kayo sa LS ni Wingwin Campus TV kay mag-Wingwin. Mag wish ni Wingwin. Kakanta ako. Every morning na si Wingwin mga ano oras, Wing? Sugod di mo Wing? Live? Basta may gininto ang sabi ni Aryo Channel, basta may gininto so bay, suporta ka. Salamat bay. Talaga bay. Maraming salamat. Sayang ako naamo. Isang kanta naman yan, bro. Tahimik na lagi bay. Sayang, bro. Kakanta naman ako pero tulog na kasi lahat. Kwartong mga makon dyan. Talaga. Yung isang araw, kantahan kami. Nakasulod ka to, bay? Nakapasok ka to, Aryo Channel. Nagkantahan. Ay, klaro ng internet. Ay. Akong internet, ay klaro, putol-putol. Isang ganda ng yung katugaw. Ano na lang, wala lang sounds. Wala sound, sige. Sige, kantahan na, wala sound. Bay, musahod. Bay, musahod ta, mag-donate. Bay, wait, walang approval, bay. Oo, yung yung raffle. Lahat, tagal pa ni bay. Siguro, ano pa to?
Uy, malay mo, 'di ba? Pag marami, ano lang, swerte lang, dasal lang talaga, Wing. Pero walang problema yung mga dunit-dunit na yan. Walang problema na yan. Salamat, Lisa. Walang sound sa mga kanta. Sige. Ko na naman. Okay. Copyright. Naamon to asar tong kanta, dre. Ya, teka. Yung kanta ni Jap, ano ba? Kinangan kay ko ato, bay. Dora ako itong nabighali ba? Dito yung sinulat ko. Ganito lang ang susulatan ko palagi ng kanta. Yung nabighani. Simple lang. Bay, nakakaalis ka ng pagod. Hirap dito sa abroad. Oh, salamat nga. Yan ang ano din, ginagawa ko din yan dahil sa ganyan. Naisip ko lang yan nga, sumaya sila sa ginagawa ko. Hindi ako hindi ako yung inisip ng mga basers, wala, hindi ko yan inisip, hala na sila na. Penduklon. Penduklon. Yun ang isang yung isang purpose ko talaga, number one yan. Mapapasaya ko yung sa abroad. Kasi asawa ko, OFW yan. Isa rin yan, nag-abang sa akin mga, mawala stress. Sige. Ito kanta ko, yung Wing. Ginawa ko, pangit ng ko. Nalagani. Dear Wing Wing. Una sa lahat, nung ika'y aking kita, nabighani ako sa iyong ganda. Ang puso ko'y kumakabog-kabog. Damdamin ko sa iyo agad ay nahulog. Di ko naisip, ako'y litong-lito. Ano kaya suyuin ang katulad mo? Ito, nakalimot ko. Wala. Wala, nakalimot ko. Bay, akapila. Ay, idol siya to. Oy, John! John si official. Ay, tagang salamat, bay, sa pagpasok, bay. Yes, Merry Christmas to all. Ario, sana Merry Christmas to all. Para sa ex ko, bay. Nakanta na yan, bay. Oh, grabe, Wing. Taga saan yung ex mo, Wing? Taga sabi. Ang internet. Problema ka. Malakas naman internet, ang lakas, Ano klaseng ang towering ba niya, Gabson, Wing. Kauli, begi kan trabaho. Salamat, John. Bay, John, salamat. Sir John si official. Salamat. Sabi ni Wingwin Tampos TV, hello, Ario channel, pasyal ka sa bahay ko. Pakantahin natin si Baydonix. Pag umaga yan, ang ilis niyan ni Wingwing. Isabi mo nga sa kanila, Wing, anong oras. Salamat. Sir John. John si... Okay, Wing. Punta daw. Tingnan mo, Wing. Punta daw siya, Wing. Sa mo. Umaga yan, pang mga alas 5, alas 6.
Imong live wing. Di kita nako na bay karon. Oh, okay, okay. Oy, wag dugo imong kuno para madok-dok wing. Tadi 5 PM. Hapon ba dito wing pataka mo wing eh. 5 PM wing. 5 PM na po gawin. Balhin ka. Baba mo na ba yung wing? Five AM pa tanaw. Itsahan tagag iring ron. Yung limig itsahan ko ring. Bahay daw yung baba daw bahay wing. Baba daw ba para malagaw si ano dito sa Ilis naton si John C. Official baba daw. Okay. Umilipad, miliwanag aking daigdig. Nangad pag-ibig mo, wag mo lang itong ipagkait. Kikilig ako sa iyong ngiti, pupulang mga labi. At tikman ang iyong halik. May pag-asa pa kaya na walang araw, ikaw na at ako. Ito ba'y isang pananaw o pangarap lang? Sana'y magkatotoo. Di ko maisip, ako'y litong-lito. Paano kaya suyuin ang katulad mo? Lumiliwanag, lumiliwanag ang daigdig. Hinahangad pag-ibig mo. Huwag mo lang itong ipagkait. Kinikilig. Ano ka? Nakalimutan ko na tuloy. Basta ayos na kanta to. Ayun oh. Wingin bahay mo, ibaba mo, bibisitahin ko. Ayan oh. Tagalog yung win. Yung win. Ilonggo na siya, Ilonggo. Ilonggo yan si Wingwin. Pero makaintindi siya Bisaya. Ano? Pero hindi siya kaambal kayo, makasalita. Gara di ka pungit wing, klaro de wing. Magana ko wing. Delikado pa de wing no? It's delicate. It's delicate. Not like cogme. Klaro dyan, suruh siya. Bay perti bay ka dako imo ilong. Oo, basta yan idikit. Maamo ka. Ganyan ka wing. Shout out pala kay ano, hala. Hindi mo na malayan, ano, pungit mo rin. Ga pa-shout out mo pungit. Yung kulangot pa-shout out din. Ay, Ginoo ko, tabang. Bro, suportahan kita ito sa Italy. Ay, salamat daw. Suportahan mo daw kawing si Wingwing. Oo. So, suporta to talagang ano. RU channel, maraming salamat. Ano, ayo channel, maraming salamat, dong. Bless mo na kay lolo mo, dong. Maraming salamat sa iyo, dong, ha.
Ay, dong win-win apo. Nga gagakadlaw ka da dong. Daw nakaminos ka sa ako dong. Way pakagamano sa ako ha. Damo salamat sa hugot ni Donix na channel. Yung pinuntahan nyo. Maraming salamat sa inyong sa pagsabay. Ito lolo Donix nyo naghanap ng suktong. Wala, sarado na yung mga tindahan dito. Wala rin tuba. Maraming salamat sa inyong lahat. Daan dikit, bay men. Tapos na daw. Kilampusan na daw imo balawin, oh. Weng, tapos na daw ni John C. Official, kilampusan na balay mo. Okay guys, baba kayo guys. Mga kahugot, baba kay suporta. Tumangan tayo. Sinong gustong magpasuporta dira? Ibaba nyo lahat ng bahay nyo at itaas ang mga kamay ninyo. Uy, pastilan ba? Tapos ka ng video call. Tapos video call maya pa, weng. Last dos. Maraming salamat sa ating viewers na 11 million. Ay, Diyos ko. Hindi ko akalain ito. Umabot tayo ng 11 million. Hindi rin makita ang mga message sa rami. Syuktong para red wine yun, ah. O tara, apo, Ario Channel, apo, talaga tama ka. Suktong yon. Pampalakas ng tuhod yung pag naman nandyan yung lola. Maraming salamat sa mga pumapasok. Okay, ito si Lolo Donix ninyo. At sa 700,000 likes, thumbs up. Ano syuktong yung tonic wine? Yang syuktong kasi Ario Channel ba? Pag makainom ako niyan, dalawang na. Talagang malasing ako. Pero yun sa tiyan mo, masarap. Init. Okay, maraming salamat sa 12 million viewers. Viewer. Sorry, yung lolo niyo. Inubo na ang lolo ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Dikitan na kayo guys. Di makakagot. Dikitan na kayo. Babae yung baho. Paris back na lang, bye. Paugmay lang kay mukbangon ni Lolo. Pag-ugmay lang. Bye, maayong morning niya. Ay! Jan Estoblag, mayong buntag diha dong. Mayong buntag diha dong. Ari, bisip ay mong lolo dong sayang kay mag-live ulit. Wing-win. Sabi ni Ario Channel. Dikit ka ba? Dikit daw. Pasok, maraming salamat. Peter Wine, idol, pampaligon sa tuhod. Ay, Apo, John. O, tama ka, John. John, tama yung sinasabi mo, John Peter Wine, John, yung, iba po yung kulapo.
Kay John. Sige John, bundak og link John, hinaya John para dili ka mapiang John. Hinaya John, hinaya kay imong lolo John nga nagkurog na taon in tukod John. Si bundak di John, hinaya lang John, basta maigo ta. Journal is to vlog, okay, maraming salamat sa iyo. Oh, hello daw sabi ni Mingwin, Nald. Junald, oh, si Mingwin na yan. Isa ko rin yung, isa ring apo yan ni Lolo Donik, siya, isang apo rin yan. Maraming siya na apo ko. Okay. Yan na. GTV. Shout out. Ludi Tamsakdan po. Salamat, salamat. Maraming salamat sa iyo. Pionix Rag. Oops. Out naman dyan. Idol Donex watching from Abu Dhabi. Shikwa ni. Join na. Ikaw na join. Pionix Rag. Shout out. Join na. Join na. Ikaw na join. Nagdua-dua ko join. O patanan. Shout out join na dyan. Shout out naman dyan. Idol watching from Abu Dhabi. Oh. Shout out Pionix Rag. Oh, magandang umaga sa iyo. Journalist vlog, salamat bye. Way sa payan. Matsalski, maayong buntag diha ludi. Oh, may buntag. May buntag bay. Ay, si Joy na. Yun si Pionix Rag. Kasama ng asawa ko rin to. Kasama. Salamat sa inyo dyan. Master Rizky, ayaw, duha-duha diha ludi. Patay. Kahiun, gulo di. Kaugot, kahiun kay ko. Ngita sa silupin rin lang ko manghidi. Ito mo kakita. Hindi naman nyo makita. Dito lang ko iihi sa baba. Yalap ko ng silupin. Pwede na siguro to. Joke lang. Balik lang ako. Itong pagkain. Pat, dari pastila. Buag bangag ng ilong eh. Shit. Hindi, hindi ko ano. Sinsya naman. Wala po sa amin. Sayang.
pag nandito lang asawa ko, makatikim nito. Kamsa Kuya Batman Vlog. Shout out sa'yo, bay. Kuya Batman Vlog. Okay, shout out. Di man busy mi lang karon pahuman. Ay, yan sawa ko. Okay lang. Pag abot sa inyong balay, kaon din ha. Kaon. Iyo pag kapi-kapi og wala kaon diretso. Ah. Kuya Batman Vlog, shout out sa iyo, bay. Shout out sa iyo, nagjakita na kita. Pwede lapag mo din bahay mo dito. Ari channel taas na nag-watch. Taas na nag-watch sa iyo. O nga, Ari channel. Pag ganitong oras, hindi ko makatulog. Ano ang tulog ko, biktad. Maga dito. Tapos nung yung video call to hanggang 5 a.m. or 6. Tulog ako. Mata 12. Mata, gising day. Langga, marikar tarong ngayon taon ng busy-busy ni Mudia. Pilit naman kaya. Pilit. Ina akong signal dyan. Bundak Junald, sabi ni John C. Official, bundak. Kuya Batman Vlog. Oy, bundak imong balay da. Imong bahay da, bundak. At 30 million viewers. Welcome. Dami nito. Oh my goddess. My God. OMG. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsabay. Labit na tayong magdadalawang oras. Okay. Talagang maraming salamat sa inyong pagsabay. Maraming salamat talaga. Welcome sa 12 to 10 million tamsaks. Maraming salamat sa inyo at ay, 14 million viewers na tayo. Ang dami na nito. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Radski TV, pila na lang imong lang lodi. Nag-view paghihapon ko sa imong playlist. Salamat kayo, Master Radski ha. Maraming salamat. Ang kulang mga 600 kapin. 100 man to kapin. Tayo 500 kapin. Ano 600 na. 500 lagi kapin ana. Banat na lang. Basta bigod lang idol, mag-hits mo yan. Salamat idol. Talagang kung anong nakita nyo, ganito talaga ako. Yan. Oy, Susan, isa rin to, kasama ng asawa ko to sa trabaho, isa rin ito si Susan. Ay, internet ko disconnect minsan. Pa-shoutout sabi ni Susan Esperon, pa-shoutout naman Donex watching from Abu Dhabi. Idol. Si Susan kasamahan din ng asawa ko, mga mababait din sila. Shoutout sa inyong lahat dyan, amping mo da. Kung sa sudaan nyo diyan, san?
Pakilala mo ako dyan. Oh, grabe na rin channel. Pakilala daw kay San. San. Si Ario Channel San. Pakilala daw San. Si Ario Channel San. Nasa Italy na siya. Italy ba ka ba? So, Esperon, sudan na mo nilagang baka with mais. Ay, kalami ako, adre, kay Kwan. Tahong ni Carla. At suso. Kain ng dahong. Kalamian ng baka. Ay, Ginoo ko, sarap naman yan. Susan. Wing, huwag kang tumawa, Wing. Talaga, Wing. Pag kumain tayo ng ano, Wing, tahong at suso, ganyan talaga, Wing. Kagagtaw. Oh, di ba? Totoo. Yung tahong, di ba, may na sabaw-sabaw. Ang didilaan yung sabaw. Hindi naman yan. Das Wing. Ano na yung nasa isip mo tumawa ka, Wing? Paghilom di Ate Susan, sudan, tahong na may mais. Yan, kasama yan sila. Si Phoenix Rag at si Susan Esperon. Pastilan ba na signal ko lami mukhaon na ba? Wala pa kaka. Oh, lami ito na kaon na binawala pa kakaon. Wing, ako a signal hinay wing dili imo wing. Hindi imo akon signal ang hinay wing. Maraming salamat sa pagsama. Payo Saba Phoenix. Yatik mo naman sana eh. Pagpuyo di Ate Susan. Akong signal kay naka it's plus lang ba? Uy, di taran eh. Imawing. Ay, sabi ni ito rin si Jimila Losada o kasama rin sila. Kasama sa trabaho yan sila. Wing, si di taran eh Mawing. Prior to Wing. Ikabit ang antina sa TV Lodi. Adto lang kamo balay. Oh, 5 AM yan. Magla-live yan si Wing. Pupunta ako dyan mamaya. Puntahan natin yan live niya. Tawanan tayo. Di ba, Wing? Tawanan tayo dyan, kantahan mamaya. Buwis buhay ko. Papasok ako kay Wing, buwis buhay kasi wala pa akong tulog talaga. Dala dita ko nasira man router ko. Ako kaya wala. Dita jud Wing. Ay, Sir Ben Loria, good morning. Night owl. Sir Ben, good morning sa iyo, Sir Ben. Ito si Sir Ben, talagang handang tumulong to sa mga small YouTuber. Isa rin ito sa tumulong sa akin. Sir Ben Loria. Ano lang yan, hindi yan siya YouTuber. Sabi ni Wing Wing, Sir Ben Loria, shout out daw. June si official, pakabit ng wifi dal request ni Commander. Maya na idol pag unahin ko muna cellphone. Kasi cellphone ko, luma na talaga tong cellphone ko. Samsung na 2016 pa. Inintay ko yung cellphone talaga. 16 gig lang to. Ini-erase ko lahat mga kanta dito. Wala na itong mga music para makablog lang ako. Pero okay lang, tsaga-tsaga lang. May darating naman padala. Lang. Intayin ko na lang yun. At saka mag-wifi. Oh.
Kanta na idol para makaturog si Phoenix. Saba na dari sana eh. Tulog na sa mama san ba niya. Basig mo kanta ko san. Labayin ko gani rulasan. Yabaan tag-ihin po. Delikado wag ini mga tigulang san kaya makakalunggol. Dum. Ini ko ni mama. Bionix Rag. Kuya Donix request may kanta para sa mga OFW ba? Na single ayaw pero si Susan. OFW na single? Kanta? Kanta na request may kanta para sa mga OFW ba nga single? Dali, arap na. OFW yung single? Dali, arap na. Dali, arap na dia. Apilasad ko single baya ko. Ay, si Susan single. Ito si Susan, oh. Bisitahin nyo rin siya. Doon sa kanilang bahay. Single yan. Yung mga post sa Facebook niyan, iba't ibang lugar pinuntahan yan. May, may damuhan, yung mga view yan. Master Rajski TV, patay. Tadiha. June si official 1:30 na sa kadlaw diha dul. 1:30 to sir. Bye June official. 1:30 to o kanina 1:30 pag message mo kanalo. Delete lang ako. Phoenix Rag patay karon pa ko kabalo ti single paday ka. Kasama siya sa trabaho, hindi mo alam single yan si Susan. Ayo saba idol ko booking. Christmas Day, may kita give cellphone to. Ay. Wala. Hintayin ko na lang yung sasawa ko. Okay lang, wala mong problema sa akin. Nanawagan. Hindi, yung channel, hindi ko yan babasahin. Drop your Junsi official drop your house Susan. Oy. San? YouTuber ba kasan? Nag-YouTube na kasan? Nag-vlogger? YouTuber, nag-vlog na kasan? I-drop daw yung bahay kay pasukin daw ni Sir Jun official, si official. Master Rajski ka ng sa OFW. Master Rajski na, may kanta na ako. Story talaga sa ano ko. Dita, hina. Sabi ni Sir Binloria, work ako ng Nender dito. Busy linis pa, may join na. Halong dra din. Halong daw dra sir, sabi ni Wingwing. Okay, welcome dyan pumasok sa bahay. Ay, welcome ka daw. John. Silo. Sir Ben. Shout out si sir. God bless lagi dyan. Padalan ka namin wifi. Tama. Padalaan ko ninyo wifi diri, Jen. Pero ang linya sa Abu Dhabi. Lagi bising. Sabi ni Junsi official, asa ni si Dumas Dul, way kulab di ay. Ano? Busy si Dumas. Si Dumas kasi papa yon, nag-helper sa papa niya. Yung sinabi niya sa live, di ba? Trabaho papa niya Balmer. Pag malaki na talaga yun, nag-iimbalsa mo sila. Tatsuki Agrabanti official. Bro, shout out Tatay Jaber Tatsuki Agrabanti TV. Uy! Alam nyo ito,
Ito tatay ni ano. Wow, tatay niya to ni Idol Jeffrey Sniper. Tay Tatsuki. Permintir ako suporta na tay kami lawing win oh. Talaga tay. Suporta ko no perminti tay. Kabala ka perminti. Kanan video tay. Lipay gay ko tay abot ka 1K. Kita mo kasi tan-aw na ko imong makon ganina. Salamat kita ya. Uh, katong imong gikuan ganina bang shout out na nimo po kong nahisgot didto. Ay, nalipay po ko tayo eh. Salamat tay. Murag padulong na diha imong bananax tay. Idol namin. Siya yung papa ni ano, Idol Japper. Amping perminti tay. Isa din ako nagsuportaan ni Tatay Juan Tatsuki. Shout out, big shout out, ang pinaka big shout out sa iyo tay Tatsuki TV. Tatsuki Agravante official. Tatay ni Japper. Okay, 13 million viewers na tayo. Siya yung si Kano. Siya Aryo channel. Siya na. Pagpasok pa lang nako sa bahay ni Tatay, ano, ilan pa yung subscriber niya? Mga 300 ba yun o 400? Talagang hanggang yung dumami mga Kasulod family doon. Marcelo Praser, Sir Marcelo dyan sa Italy, sir. Hello, Idol. Next. Salamat, sir, sa sir, pasok, sir. Maraming salamat, sir. Talagang layo. Kahit lag ang ko, internet, umabot pa ng Italy at Amerika si Sir Ben Loria. Master Radsky, nung lakaw na rabato ganina si Idol Jeff. Nag-post sa kanya, FB, quarantine daw, quarantine daw sila. Birnas Vlog UAE, shout out again doon. Shout out sa mga kabugbog. Kabugbog Birnas. UAE. UAE. John official. Kaya itong di kita, yung Birnas, hello. Retibil, ikaw yun idol, ikaw ang susunod. Marcelo Provindo, ay! Sir. Shout out po Tatay Tatsuki Agravante official sabi ni Master Radsky TV. Tay, shout out sa tay, kamusta mo tanan diha tay? Layo mo ta Tagum ko tay. Tagum City, Tabor del Norte tay ba? Excuse me. Harriet Channel, ikaw ang susunod na Japper. Si Tatay. Ito ng bahay ni Master Hadsky TV. Pundaki na ninyo. Libangin na ninyo yung balay. Sudlan ninyo. Bransaka na yung balay. Ha? Wing-win tapos TV. Shout out tatay. Sabi ni Wing-win tapos TV. Shout out na tayo. Kirabante. Hello tatay. Daming dagan nagpangga ni mo tay. Dagan kayo nagpangga ni tatay dre. Si Ilunggo pa tayo. Ilunggo man na si Kuan tayo si Wing-win Tampos TV. Damo nagpangga sa mo tayo. Bernas Vlog in UAE. Shout out sa inyo boss Idol Wing. Shout out na Wing Sabi ni Bernas Vlog Wing. Idol din yun sa iyo Wing. Kasi Wing, kita nila yung Wing. Yung pasa ko yung link, yung live natin yung mga tawa ng tawa, yung may pumasok na isa na nasa Macau. Share ko sa kanila. Pinanood nila sa Wing, sa spa. Grabe kadlaw nila Wing. Aryo Channel. Shout out. Maraming salamat sa 13 million. Maraming salamat sa inyo. Okay. Napakadaya tay.
Just dako. Proud ko tay, lipay ko tay, nisulod ka sa akong kwan tay. Tay Tatsuki. Nisulod ka sa akong live. Bihira lang ito tay. Maraming salamat. Saan niya akong kwan? Sige manig. Sige loading akong kuan ba. Agian tinig wakwak ning antena sa kuan tingali Globe. Bro, ikaw yung next chopper. Hindi siguro bro. Kung ganon man, di sa para Bears Vlog. Suklian mo daw si dukduka po daw, tuslok-tusloka po daw siya, kaya tuslok na ka una. Ikaw yun. Kung ga sa ay that's kig naman official ay tay napa imo kanta kanta ka Japper napa imo kanta nasa tanawa sa akong kanta nasa ilalom tay sa ilalom sa dili sa pantay sa akong gipong sa akong channel ba mga video tay sa TikTok adto ko sa YouTube Facebook karaan man kay to yan mo to pag abot sa YouTube sundan ako sa driver pa siya. Napahantod karon. Dugay na jud kayo. Ikaw na ba napil ka? Hindi. Asa akong asawa tay sa antay sa Abu Dhabi. Naman sa ako na akong asawa tay abroad salon. Kita na pud sa sema akong lipasa nagkuan sa sema nagsubaybay na pud sa sema akong asawa nag-subscribe na pud sa sema. Si Ario Channel dikita nyo. Ario Channel wag mo lang kalimutan si Ario Channel. Ario Channel bay dikita nyo magbaba tingin po sa typing share himo ng video imong mga vlog. Ana himo daw niya reaction type. Reaction pa kawing sa nag-react sa nahimo ni mo reaction. Naghimo gawin. Balik. Dan nagmusta na si Dada daw. Responders Action TV. Ay, Ginoo ko. Daghang salamat sa pag doa bay nang adlaw ta mura ta nig kanang bitaw nagsugat ug piskar sa palengke bay. Nang adlaw ta ni ginina ra mo bay alas 12 nagsugod ko. Shout out Responders Action TV, shout out. Sabay jakitan tayo, di sura, jacket akong cellphone, di man napindot ang pangalan, Ay, klaro ni. Tabaghak mo nanindak ko akong naong, Ay, Ginoong gagmay. Lisod kayo. Sabi ni na boss, ito daw. Ayos yung mga vlog tayo. Ayos yung mga vlog tayo. Itanaw dyan ko po ba? Katong gulay, katong isuri, katong nang limpisa, daghan. Sa Tagalog tayo, okay rin natin ako dahi. Ako mga Tagalog tayo, tanaw mga vlog na ko diya. Sa gulay, tuo mga nila. Importante, madugtong tayo. Kasabot na sila. Walang problema yan ng mga Tagalog. Ario Channel kay Pitap Idol. Salamat. Salamat Idol. Salamat bay. Responde. Di makana ko majakit. Tano di man mapindot yung pangalan. Lagot yung akong cellphone. Kuya Win, busy kayo mi. Oy.
Lodi, tulog na ko kay sayo ma, pero view lang yapon ko sa imong mga video. Sa imong video na ko. Ay, salamat. Salamat. Masarat kay pahumana po ko ron. Tawas na pahuman. Tawag pa ko sa commander na to. Ano mo? Hapit na alas 2. Dire. Tawag po ko ron. Pahumana po ko ron. Pahumana po ko. Salamat sa inyong tanan ha. Maraming salamat sa inyong lahat. Mamaya pasok ko kay Wingwin. Mga 5 AM. Dito sa Pinas. Wingwin Tampos TV. Pasok tawanan tayo doon. Pupunta ko mamaya din sa LS niya. Jelia Losada. Jen, uwi na kami ni Kuya doon. Uwi na kami Kuya doon. Uwi na kayo ni Maricar. Sige. Masarap siya TV dan dikit. Responder sa Action TV. Papilot na lang nako. Lagi ni kaya aron makasapi. Bye. Naka. Papilot sa anak ko. Pilot ni at baghak. Aron makasapi. Masarap salamat po sa mga Lodi. Maraming daghang kayo salamat sa inyo. Junsi Official. Salamat. Aryo Channel. Salamat bye. Sir, salamat. Aryo Channel, Mas Rajki TV. Responders Action TV. Shoutout Jun si Official, Jimilia Losada. Wingwin Tampos TV. Wing, punta kayo sa kay Wingwin mamaya. Tawanan doon. Oo. Maricar, hintay ka. Tatawag ako mamaya. Sawak ko yan. Maraming salamat. Tatay Tatsuki, napakadiha. Salamat tay. Salamat kay tay. Ay problema tay. Labi bro, God bless. Tatay Tatsuki, salamat. Napakadiha. Salamat amping permintir. Permintir ako suporta ni mo tay. Naabi mo permintir tay. Pang good vibes yun si Official. Salamat sa inyong tanan ha. Maraming salamat sa inyong lahat. At palagi kayong saya din ako kasi nandito kayo palagi. Hindi kayo nangiwan. At itong ipakita ko sa inyo na ugali, ganito na talaga ako. Ganito. Sikat ng laway. Maraming salamat. At hanggang sa susunod. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa inyong lahat. I love you all. Love ko kayo. Basta mga rato yun lang. Salamat. Hindi mo din i-vlog. Salamat. Ako ng iyo. Maraming salamat. I love you all. Mahal ko kayo.